Hello and welcome back to my channel guys. Kung bago ka pa lang dito, so welcome to my channel. So ang meron tayo ngayon ay sa mango at saka santol. So last video ko, ang last kinain ko yung umbrella at saka santol. So this time it's a mango. Naghanap ako mango today sa supermarket guys. It's super expensive. So ang meron tayo ngayon as sausawan, it's asin, dinikdikan ko ng chili, at saka meron tayong na bagoong, yung hilaw na bagoong, fresh na bagoong. So, i-ano natin to sa santol kung masarap. At saka, i-try ko yung asin sa mango kasi isang viewer ko nag-comment na i-try ko daw yung asin ko. So, siguro na masarap. So, ito try natin guys. So, excited ako dito. So, try natin. So, try natin muna sa mango with the asin guys. Ang daming asin. Masarap na maalat. Try natin yung asin sa santol. Malat yung santol. Asim.
Yummy. Grabe na ang anghang. Grabe na nga guys.
Ang sarap nito sa inihaw na isda, no? Grabe spicy. Oops. Hindi ko akalain ganito kaanghang. Naramihan ko yata yung chili. Lalong-lalo na sa asin. Nasobrahan ko yata yung chili. Grabe. Nagpa-file yung lips ko. Sobra anghang. Naubos ko na rin yung mango. Naubos ko yung santol. So, pero yung bunganga ko, grabe. Nagpa-file talaga yung nag-aapoy sa anghang. Tsaka wala akong sweet. So guys, that's it for today. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!